There's no time like the present to serve the Lord. Okay, Diyos maray na hapon tabi sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na daw sa gabos na mga nagaanta digdi sa DCGB, lalong-lalo na sa paghatod niya mo kang boses kang barangay special coverage. Kunyan daw na petsa 30 kang bulan ning Oktubre, adlaw ning Lunes mga tugang sa aga, last day kang bulan ning Oktubre. Pakatapos syempre November 1 sa tuyang isa-celebrate mga tugang ang All Saints Day, bakong All Souls Day. All Souls Day November 2. But anyway, ipagdasal na rin natin yung mga All Souls na mag-isilang saints na rin, para maging Saints Day na rin sila. But anyway mga tugang, mag-iribahan kita ngunyan alauna hanggang alas 2. Special coverage po ngunyan, but si Father Boots ay sumasa inyo parang may ihatid po namin sa Indo ang fresh na balita halis sa mga barangay digdi sa Rona kan Legazpi. And mga tugang, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online, at siyempre sa apps kang DCGB na yaon po ang DCGB Live. Tamadala kita bako lang digdi sa Albay, bako lang digdi sa Pilipinas, kundi madalagog kita sa buong kapuluan ng mundo. International, here and abroad. Okay? And yung mga tugang, pwede ko mo rin mag-text ngunyan sa lagi lalong ngunyan na sa tuyang ino-observe ang eleksyon kang mga barangay chairman at sinasabi natin na kabataan, barangay at sanggunian kabataan election 2023. Kasi kaito baga haloy na inimpig ba pagpaplano, at least nadagos manggiraray. Nadagos manggiraray tabi so eleksyon. Sabi na extended na father so mga barangay chairman, pero para bang ano na nangyari sa mga barangay kabataan, sangguniang kabataan, ano namang nangyari? Naulakitan na ba kita? Sana po dahil kita maulakitan, kang tinatawag nating kasakiman, huwag tayong maulakitan ng tinatawag natin corruption na yan, kasamaan yan, kasakiman, kagahamadan, kapirahan, kasi alam mo, talaga dapat obserbahan talaga natin ang honest election. Dapat marunong din tayo magsayuma. Father, ano man tasasayumahan ko so tinataw sa kuya na 2,000, 1,000, 500, arugaan. Sayang mo naman, Father. Okay. Kung talagang kaipuan mo ang kwarta, ining sasabihin ko sa Indo. Ganun na, mag-compromise na lang tayo. Okay, kunin mo sa kwarta, tinataw sa imo, kunin mo, pero iboto mo ang ayon sa konsyensya mo. Kalukuhan lang naman ba niyo? Niloloko ka, dilukuhin mo na rin. Yan nga lang problema. Wala na talaga tayong magagawa, kundi buhay lukuhan na lang ba ito? Pero talaga kung talagang Kristiyano ka, Katoliko ka, manindigan tayo sa tinatawag natin na hindi ka nabibili. Bakit? Magkano ka ba? Okay? O sasabihin natin, June, ilan taon ba ang nanunungkulan ang barangay chairman? 3 years? O 3 years? 2 years? Okay. O 3 years o 2 years. Halimbawa, o binigyan ka ng 1,000. Okay. For 2 years. Babawian ni kapitan yan. Bakit? Gumastos ako Saan ko kukunin? Pagkatapos, pag may problema pa ang mga tao sa barangay, madumang ki kapitan, Kapitan! Nag-aki so agum ko. Tabangi kami, kay puaning pangbulong. Kapitan, nagadan so arog kayo nagadan so ayam namin. Sino magpapalibing? Lahat ki kapitan. Aasa ki kapitan. Magpaparahaga din kwarta ki kapitan. So, saan kukunin ni kapitan ang kwarta? Di tinuturuan mo si kapitan ng mangurakot. Sino ba ang nagtutulak sa mga kapitan na mangurakot? Di tayo rin.
Sa simula yan sa tinatawag natin na pagparahagad, hagadigdi, hagaduman, hanggang na, ang nangyari wala na talaga pagkukunan. Kaya nga minsan, kami po galing din sa politika, ang family, my family, my family, English naman, Father, my family ay politician din. Sabi ko si Papa, naging mayor po yan, councilor, pagkatapos naging mayor. But anyway, mga tugang, dapat talaga Kristyano tayo. Hindi lang Katoliko, Kristyano tayo, hindi ba? Kristyanong bansa tayo. Pero dishonest. Pwede ba yun, Father? Katoliko pero dishonest. Pagkatapos Kristiyano, dishonest. Pwede pa yun? Hindi po Contradiction in term yun Because there is no such thing in morality as middle ground. Yung gray. Hindi po. It's either bad or good. Alam mo, hindi po ang kasubag igwa akong pinost sa kuya sa Facebook. Magayon iniho. Actually, kinuwang ko ini po mga tugang. Mahiling nindo, kung papahiling ko nindo, kung mahiling nindo kung nanonood kayo sa DCGB News Live, ini po nakalagay dito, wrong is wrong, even if everyone is doing it. Father, ginigibo naman ng karamihan, Father, hindi ba? Ang magtanggap ng pera, mangurakot, magnakaw, okay lang ba yon? No. Right is right even if no one is doing it. So wrong is wrong, right is right. Simple as that. Hindi pwedeng wrong is right when conditional if hindi, wala pong ganun Kaya nga tayo naghihirap Alam mo po saan ang ugat ng kahirapan? Sa kasalanan. Tandaan mga tugang, sa kasalanan. Okay? Kaya kung gusto ninyong maghirap lalo ang Pilipinas, mamuhay tayo sa kasalanan. Ano ang kasalanan? Mangurakot ka, magnakaw ka, magsinungaling ka, gawin mo lahat na gusto mo. Pero kung ang mabuhay tayo ng kapayapaan, kaligayahan, at may buhay na walang hanggan, gawin natin yung kagustuhan ng Diyos. Sabi nga, kalooban ng Diyos. Father, mahirap yata ang kalooban ng Diyos Ay, hindi po mahirap. Bakit? May mga gumawa na yan Kaya tinatawag nga sila natin na santo. Sabi nga, dapat arugon ta. Pamarisan natin. Sabi niya? Pamarisan po natin ang mga taong yan na gumagawa ng kabutihan. Yan po mga tugang importante sa panahong ito Wala tayo kasing pinamamarisan. Ang pinamamarisan natin ngayon yung mga halimbawa, yumaman siya. Bakit siya yumaman? Ay kasi, Father, nangurakot siya. O di, mangungurakot na rin ako. By the way, gusto kong batiin. Nag-message po sa DCGB News Online. On live po sa kung nakikinig po kayo, pwede kayo mag-message sa kuya. Si Ami Estrella. Good afternoon po, Father. Okay, thank you very much, Ami, sa pakikinig. So, importante mga tugang yan. Pamarisan natin ang mga taong mga mabubuti. Kaya nga may mga heroes tayo, may mga bayani tayo Ano ngayon, pwede pa tayo ang mga Pilipino, mga Bicolano ba, pwede pang maideklarang bayani? Bayani ba? Paano ba magiging bayani? Yung iniidolo ng mga taong bayan. Yon? Halimbawa, doing the extra mile. Na minsan nga, kahit hindi ka sineswelduhan, gagawa ka pa rin kasi ikabubuti mo yan work is actually a skill. And the more you work, you develop the skill. And the more you develop the skill, you have the talent. Importante sa atin, paano natin madidevelop ang ating mga talent. Mga tugang, importante po yan You have to develop the talent that God has given you. Otherwise, whatever talent na itibinigay sa iyo ng Diyos na hindi mo ginagamit, ay kukunin niya sa iyo. Pero halimbawa, talent na ginagamit mo rin sa kasamaan, ay mapapahama ka. Kasi kukunin din sa iyo yan. Huwag kang matakot, hindi ko kayo tinatakot. This is the reality of life. Everybody will die. Father, hindi po ako mamamatay. Talaga?
Pustahan tayo. Pustahan tayo. Lahat na tao. Sino bang tao dito na isinilang sa mundo na hindi namatay? Kahit si Kristo nga eh. Diyos pero naging tao. Ano nangyari kay Kristo? Di ba? Ipinako sa krus. Siyempre, nawala siya ng dugo. Namatay. Tao kasi siya. Pero nabuhay na magmuli dahil siya nga ay Diyos. So yung mga tugang, lahat tayo mamamatay. Pero yung mga taong naniniwala sa Diyos, totoo, mamamatay ang kanilang katawan, mamamatay ang ating katawan, pero mabubuhay tayong muli. Sa buhay na walang hanggan. Yan po. Alam mo, kahapon, pumunta pa ako sa Tigaon. Kasama ko yung dalawang madre. At yung aking classmate kasi, si Generoso Badiola, ang tawag namin noon, nung kami high school, si Big Boy. Pero ang lit-lit noon. Pero tawag namin Big Boy. Ang nangyari, yung pala, ay namatay noong October 25. Siyempre, classmate ko yun. Sabi ko sa mga classmates ko nga anyway, nandito si Father Butch, yung classmate, anytime. Total, nandito naman ako sa Bicol. Dito ako sa Legazpi. Anytime, kung anong magagawa ko. Of course, spiritually. And sometimes, financially, pwede rin. Makatulong tayo. Siyempre naman, may tumutulong sa akin. At itinutulong ko rin ang binibigay sa aking tulong. So, yun po mga tugang. So, yan ang mahalaga na tayo ay, sabi nga, magtulungan. So, yun, namatay. So, pinuntahan ko at blinisan ko, yun pala ay nagkaroon ng cancer. But may he rest in peace, kaibigan at kapatid na June, ang pangalan kasi niya, Generoso Badiola Jr., si June. Anyway, naman siya, naka-birthday lang pati last month, pagkatapos ng birthday, yun na nga, nawala na dito sa mundo. Pero alam mo, para tayong hindi mawala ng pag-asa, ang tatandaan natin, ano bang madadala mo pag ikaw nawala dito sa mundong ito? Yung perang binigay sa iyo sa eleksyon na to, kulang yun eh. Yung 1,000, kulang pa sa pangpagamot yun eh. Father, pwede na rin po yun. Magkano yung hotdog or yung burger? Kulang pa yun eh. Father, pwede na rin yun 1,000 sa mag-inuman kami. Pagkatapos nag-inuman kayo, ano nangyari? Tapos nagharambugan pa, nagsaraksakan din, may nagadan. Yan ang problema sa atin eh. Pagkatapos magkasakit ka pa. Magkasakit ka sa kaiinom mo. Kasi sigarilyo mo. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ako po, siyempre nagbagong buhay na po ako eh. Totoo naman eh, kasi ayaw ko magkasakit eh. Siyempre, alagaan ko sarili ko. Self-control, ang importante. Exercise. Alam mo, 3 D yun eh. Ang importante sa buhay, parang alagaan natin ang ating katawan. Importante mga to. Unang-una sa buhay, parang 3 letter D. Kasi kung hindi, aabot ka doon sa pangatlo, delikado po yun. Una, diet lang. Diet. Okay, sa diet kasi kasama na yon, self-control. Sa kinakain mo, iniinom mo, whatever, diet ka. Ibig sabihin? Control anything that you take. Yan, diet po ang tawag dyan. Kasi kung hindi, ang mangyari sa'yo, pag hindi ka magda-diet, ang mangyari, DIE. Ano yun? Die. Okay? Madaday ka kung hindi ka magda-diet. Kaya dagdagan mo, diet, hindi die. Pangalawa, pag hindi ka magda-diet, pabayaan mo, Father, okay lang naman. Tulad nangyari sa akin nung April hanggang September. Sige, Father, kain ka ng donut, kain ka ng mga matatamis, kain ka ng ganun. Antas kagad ng sugar mo. Ano nangyari? Magkakaroon ka ng madadaya ka na dyan. Marami mga pandadaya. Dadayain ka. Okay lang, Father, kaunti lang naman. Sasabihin sa akin ng mga kapatid kong pare,
kaunti lang naman, tikman mo ito, Father. Masarap itong donut na to. Father, masarap itong ice cream na to. Masarap itong pagkain. Father, ito masarap nito, Singleton. Masarap itong Singleton, Father. Whiskey. Itong Glenfiddich, masarap itong whiskey, Father. Masarap. Okay, kaunti lang. Ano nangyari? Nagkasakit baga ako. Kasi nga, magkakadaya ka, dadayaong ka Diabetes ang pangalawa. Ang pangatlo, alam nyo na yon. Sana pag hindi nyo aagapan ng sarili mo, dinadaya mo ng buhay mo, nandadaya ka pa ngayon sa eleksyon, ang mangyari, deadball ka na. Death. Dead. Yan. Anyway, hindi ko na malaya ng oras dyan na na pala, 27 minutes after 1 o'clock. Mag-commercial muna tayo. Masyado napadaldal ako. Anyway, ito gang, mag-break muna tayo. Ang oras pong nyan is 27 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Panlalabo ng paningin na solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Pag nagbabasa ako, nagdo-double-double yung mga word. Ngayon hindi na. Tapos, dati hindi na ako nakakapagsuot ng sinulid sa karayo. Ngayon, ayos na walang salamin. Naisusuot ko, nagulat nga yung ako ko, aba, naisuot mo yan, hindi ka nakasalamin. Oo nga, hindi ko namalayan, luminaw ang mata ko, nakakabasa nga uli ako ngayon. Virginia Simeno, taga dito sa San Fernando. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagtatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw ang tabang
Bukod sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan, yan ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kitang mga Oragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kay sapat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sapat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin Ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte, para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Boses kan Barangay, Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Okay mga tugang, balik po kita karari sa programang Maray na Hapon with special coverage ngunyan na Boses kang Barangay, okay? Barangay and Sangguniang Kabataan Election, okay? And yung mga tugang, gusto kong apo doon si Nonoy Palaboy na magre-report sa Tuya ngunyan. Good afternoon! Good afternoon, Maray na Hapon, Father Butch, tabi. Si Nonoy Palaboy po, / Kuya A, sa DCGB. Yes, yes. Yaong ka sa inyo niyan. Ang location, Father Butch, kan DCGB News, yaong kami ngunyan, kaya banan ko si Grace Barangkiel, kan OPFM. Ang location ni, yaon po kami dito sa junction, o Junction Road, kan Bawa, Legazpi City, and Tamauyan. Na igwa pong nangyari ng motorcycle accident. Dua pong motor ang nagsalbukan sa Tahokang Tinampo. And sigun po sa mga nakahiling, Father, ang sakay dakan sarong motor, sarong maestra na nag-serve po niyan sa eleksyon. Okay. So, mga biktima, yaw naman po, Padre, sa hospital. And then, nawalat na lang digdi, ining mga motor. And then, medyo bago magayon ng bareta, saan sabi kan mga nakahiling, pero ngayon delikado ang lagay kan maestra na nag-serve sa election mo niyan. So, pinapag-ingat po, Padre, ang gabos ng mga nagmumotor, especially ining nangyaring ini, Father, dahil mga sugot na helmet. So medyo, again, reminder man Girara, kung kang katiputan kan election,
magsunod ang pagkirari kita sa batas traffic at araw kaning mga nangyayari. Medyo magayon marahay na sitwasyon ang sa tuyang nakuha. Iyo, oo. Sana itong mga ito na aksidente at least marahay man anyway ito pangadji kasi bago hali din kasi ako sa ospital nag-anoint ako nga ni iyo but anyway pangadji ta na at least itong na aksidente marahay tulos man pero pagirumdum sa natabi sa gabos sa mga nagmomotor miski kasubago nga ni padigdi ako sa stasyon mabilis din ako pero pag abot ko diyan sa Kabangawan elementary school Kabangan baga tawag Kabangan kadakol ning duway-luway na ako delikado baga ang buhay manggiraray ingatan sabi nga mag-ingat kita sa buhay iyo Apo. yeah. So yan muna ang mga initial na istorya ali po digdi sa luwas. Ako po si Nonoy Palaboy / Kuya A kay baran ko si Grace na Barangel, DCGB News. Okay, so ingat ka mo dyan, Nonoy Palaboy / Kuya A at saka si Grace, So anyway, ay talaga sabi ko, talagang mag-ingat kita, taong buhay baga, dahil man dapat talagang madalion, Totoo nga ni, ako kasubago nga ni, nagmamadali ako inapudan ko nga kasi, John, maano mo na ako, medyo malilate ako maduman mo na ako sa US Legazpi Hospital, bago ako madigdi, nakasakay na ako, hali ako duman sa UST Rawis, sabi, nag-abod sa ko sa cellphone, Father, pwede po ba itong pasyente, so mga relative kang pasyente, nagkikiulay kung pwede na mag-anointing ka. Sabi ko, sige po, no problem yan. Pag-arog ka, siyempre, maiinot mo na sa buhay kaysa hanap buhay. Hindi ba ka, John? Hanap buhay sa naman. Hanap buhay ba ka ini? Naghahanap buhay. Pero kung day kang buhay, day kang makakahanap ng buhay. Kaya mga tugang, kaya sabi ko, madiyon mo na ako kaimportante ito, buhay ito Dapat iligtas ko. Naramdaman ko nga itong salita na salus animarum. Yun. Anong salus animarum? It is a Latin word. Salus means salvation. Animarum is of the soul. Salvation of the soul. Kaligtasan ibig sabihin sa Tagalog, or sa Bicol bagay, human kaligtasan ng mga kaluluwa. Yan. Importante mga tugang iyan, Although nga ni kita nagmamadali. Okay, araw kayo nagmamadali kang manalo. Kaya gusto mong manalo, bumibili ka ng boto. Yan. Paalam mo, kaso bago mga tugang, igwa akong kaso bago mag-report si Nonoy Palaboy / Kuya A, ang kairibata dyan na yaon duman sa may junction Kampawa at tama yan. Hindi ako nabibilat ay papagirumdum itong CBCP kay itong panahon, miski ngunyan, itong parigirumdum ninda noon hanggat sa ngayon, maganda pa rin ito. Basahin ko. Ito kasi itong CBCP, working and praying for honest, orderly, and peaceful election. Yan po ay sarong pastoral exhortation. Kasi sabi nga, the church values the democratic system in as much as it ensures the participation of the citizens in making political choices. So, dapat talaga, hayaan natin yung mga taong makaboto. Ang iba, hindi pinaboboto. Huwag ka nang boboto, bigyan na lang kita ng 1,000. So, huwag kang boboto. Yun, parang pagkatas bobotuan. So, yan nangyari yun. Parang yung kalaban, hindi, lalo pag kalaban ng sasabihin, ito, kalaban ka. Sige, bibilin na lang kita. Magkano ka ba? Yan. Pagbibili mo ba ang buhay mo? Ipagbibili mo ba ang dangal mo? Yun sabi dito. Guarantees to the government to govern the possibility of both electing and holding accountable. Yun importante. At sabi ni John Paul II sa kanyang article na Centesimus Annus. Ito po, sabi nga, number 1. Ito po maganda ini
to ensure the credible results from this election, we call on everyone, lalo na kita mga taong simbahan, kita mga Katoliko, marami namang Katoliko dyan, hindi ba? Marami mga Kristiyano, kahit sabihin natin born again, Kristiyano kayo, bako niyo? So yung mga naniniwala sa kapayapaan, sa kaayusan, sa tinatawag nating yung mga noble things, So sinasabi dito to champion the cause of democratic election by ensuring, kaya yung champ C stands for clean, H stands for honest, yung A stands for accurate, M stands for meaningful, yung P stands for peaceful. So anong dapat gawin natin dyan? Pagirumdum lang ini. Total hanggang alas 3 po ang butuhan ngayon sa barangay and Sangguniang Kabataan election. So sana po may konsyensya pa kaya ang mga kandidato? May mga konsyensya pa rin kaya ang mga boboto? Yun. Sana po may konsyensya pa rin tayo. Alam mo, yung konsyensya natin, hindi mo matatakasan, hindi natin matatakasan yan. Kahit takasan mo yung konsyensya mo, hindi mo matatakasan yan. Gagambalain ka ng konsyensya mo. Yung mga pumatay, hindi sila patatahimikin. Kahit sabihin natin, Father, ang kalyado na, kalos na ang side ng konsyensya. Pero alam mo, hindi sila patatahimikin ng konsyensya. Minsan ganun eh. Tapos, mananaginip yan. Kaya, iinom na lang ng inom, parang makalimutan yung mga masamang ginawa niya. Pero alam mo, gagambalain ka niyan. Bakit ka ginagambala? Parang sa ganun, magbago ka at mailigtas ka. Tandaan natin, gusto ng Diyos tayo ay maligtas. Kaya ginagambala tayo ng konsyensya natin pag tayo nakagawa ng masama. Para sa ganun, maituwid natin, maiayos natin ang ating konsyensya. Kasi pag maganda ang konsyensya natin, mga kaibigan, magiging magandang buhay natin. So wala kang katatakutan. Humarap ka man sa tao, hindi ka matatakot, lalong-lalo na pag namatay ka na, humarap ka sa Diyos, hindi ka matatakot. Bakit? Malinis ang konsyensya mo. Ang ginawa mo, inisip mo mabuti. Ginawa mo mabuti. Hinahangad mo mabuti. So, wala kang katatakutan. Pero yung mga taong palaging gumagawa ng masama, naghahagad ng masama, matatakot lagi. Nabubuhay tayo sa takot eh. At pag nabuhay tayo sa takot, hindi ka mabubuhay na masaya at hindi ka mabubuhay na mapayapa. Kaya sabi dito, we disapprove, reject, and condemn as immoral. Tanda natin all acts of violence, cheating, including the evil of vote padding, yun, may mga vote padding, and vote shaving, dagdag bawas, in favor or against any candidate. So, let both candidates and the supporters face the judgment of democratic election with humility and magnanimity. Wow, ang ganda, big words, Humility and magnanimity. Yun. So, napakaganda. Ito pa, sarong exhortation. In English, okay? We exhort everyone to be vigilant. Alam mo, pa hinadago ka sa bagong report, I think malilipot ba yun? Somewhere, na nagko-complain na talagang, dapat talaga, ano bang ginagawa ng mga smartphone natin? Gamitin ninyo yun, video, tapos alam mo may mga secret video na ngayon yung akala mo hindi nila alam yung pala ballpen pero may camera pala yun kamerahan ninyo, ebidensya yun. Vigilant, importante yun. Of course, to pray and to offer penance for this intention. Mahalaga din po yun. Nagdarasal po tayo kasi pag nakalimutan po kasi natin ang Diyos ang mangyayari niyan, hindi tayo magiging maayos
Tanda natin ha, palagi ito eh. Madalas ko, although may tugma ito, may rhyme po ito eh, na sinasabi, pag hindi natin sinusunod ang Diyos, hindi magiging maayos o ang buhay mo hindi magiging maayos. Ano? Hindi po talaga magiging maayos yan. Ano? Kaya pag sumunod tayo sa Diyos, magiging maayos ang buhay natin. Kaya maganda po ito eh. Sinasabi nga na patuloy pa rin tayo magdasal. Pero itong problema na naman ng iba eh. Ang iba, okay, dasal ka ng dasal, pero wala kang pakialam. Hindi po tama yan. Kasi may minsan, Father, basta ako, Father, hindi ako gumagawa ng mabuti. Ay, hindi ako gumagawa ng masama. Ang tanong, gumagawa ka rin bang mabuti? Hindi. Basta ako hindi gumagawa ng masama. Hindi po yan. Kung narinig nyo yung Ebanghelyo kahapon, it's dalawa po yun. You cannot split. You cannot split the love of God and the love of neighbor. Para bang sinasabi, sige nga, paghiwalayin mo ang iyong kalag saka ang iyong lawas. If you can separate your body and your soul and you are still alive, iba yan, multo ka na yan. No, you cannot. Because when you separate your body from the soul, that means death. Tandaan mo ako po ay nagtatrabaho sa ospital at marami na po akong nakitang namatay dyan. Siyempre sa ospital may gumagaling na mga may sakit at may namamatay. Kasi ang tao talaga, hindi ba, nagkakasakit. At pag hindi natin alagaan ang ating sarili, totoo naman lahat tayo alagaan mo, hindi mo alagaan ang sarili mo talaga, mamamatay ka. Pero kung aalagaan mo ang sarili mo, di at isahaba din ang buhay mo. Pero mamamatay ka pa rin. Pero at least, nag-enjoy ka sa buhay. Yan. Yan importante mga kaibigan. Kaya sana, ito ay paalala sa atin. Sana magkaroon tayong tinatawag natin transparency sa ating eleksyon. So, electoral transparency. At hindi lang po yan. Yung tinatawag natin accountability. Dapat meron tayong accountability. We are all accountable. Totoo naman mga kaibigan. May pananagutan tayo. Yun, ikaw halimbawa na nakakuha ka ng pera o ikaw bumili ng boto, accountable ka. Unang-una, accountable ka sa sarili mo. Hindi ko alam kung patutulugin ka pa rin ng konsyensya mo sa halagang 1,000. Hindi ako nangongonsyensya, bahala na po kayo. Pero alam mo, okay, maganda po, nakatanggap ka. Siguro sasabihin niya, ikaw kasi Father Butch, wala kasi natanggap, kaya siguro ganyan ka. Hindi po sa ganyan. Kung makatanggap ka lang naman, sana yung mabuting paraan na, hindi yung sa masamang paraan. Sabi ni Joel Aranya, ano ba ito? Good PM, Father. Beware ka po, nagboto. Happy birthday po sa tito ko na si Tito Tobias Don Asiado Agripa Jr. Diyan po sa barangay 33 Peñaranda. Okay, LCC from kanyang pamangkin. Okay? Yan mga tugang. Okay, sana po maganda ang turnover ng election ngayon. Pero sinasabi, Father, maalis mo ba talaga ang dayaan sa eleksyon? Alam mo mga tugang, kung halimbawa ito na lang kailan tayo natutong magkaroon ng eleksyon? No, hindi ba nung elementary? Nagkaroon na tayong eleksyon. Ako po ay naging presidente sa klase, naging presidente po ako ng student government noong 1970s pa yon. Ako po ay naging presidente. So, yun, walang daya doon. Walang dayaan doon. Bakit? Nakita naman nila na si Father Butch talaga ay leader na leader. Hanggang ngayon, leader pa rin ako Sana, doon tayo natuto mag-elect.
Wala yung, alibawa, kasi alam mo ngayon sa eleksyon, sa elementary, kahit siguro, tingnan ito, kaya nga mga bata, tinuturuan na tayo doon eh. Kung sa eskwelahan, nagsisimula na yung lagayan, sasabihin ng isang presidente sa klase, o sige, butuhan mo ako bibigyan kita ng hamburger bukas. Yun, okay? Ano nangyari dyan? Kinukorrupt mo na kaagad yan. Walang corruption. Don't corrupt the mind of the children. Pero alam mo, sabi nga sa akin, sino ba father ang nagkukorrupt? Ano? Sino ba ang nagkukorrupt talaga? Ano? Sa mga bata. Hindi pa yung mga matatanda. Kasi sabi nila, Father, sa mata ng bata, ang lahat na ginagawa ng mga nakakatanda ay tama. Yun. Nakita nila si nanay, nakita nila si tatay, tumatanggap. Kaya nga, pag lumaki yung bata, tatanggap na rin yan. Mahingi na rin ng kapalit. Yun. Kaya mag-ingat tayong mga matatanda. Ano? Sabi nga, tumanda ka, walang kinatandaan. Sana, mayroon tayong natandaan man lang. Ano? Sana po mayroon tayong natandaan kasi mahirap po kasi yun eh. Pag wala tayong natatandaan, ano? Sana may natatandaan naman tayo. Ako po, 65 years old na. Kasing edad ng DCGB. Nag-anniversary po kayo ng October 24. 65 years na po ang DCGB. Ano? May natatandaan na po ako. Unang natandaan ko, ito. Natandaan ko. Ang sabi ng the first word that I sabi ko kay Papa noong grade 1 ako. Hanggang ngayon, I still remember that word. Nabasa ko doon the word is determination. Okay? Anong ibig sabihin ng determination? Ibig sabihin, determinado ka. Determinado ka. Arog kay Neho. Ako really very determined pagdating sa broadcasting. Kasi nasa live blood ko na yun eh. Kaya tingin mo, madaldal si Mother Boots. Madaldal talaga. Kahit ilang oras mo padaldalin si Mother Boots. Pero with sense naman, bako niyo. Bako naman, hindi naman nagdadaldal na bahala na. Determination. Be determined. Ibig sabihin, may focus ka. Kaya nga, halimbawa, sa buhay, natandaan ko yan. Ano ba mga bagay na natatandaan mo? Yun. Kasi ito sa eleksyon, dapat tayo, mga matatanda, magbigay ng mabuting halimbawa, lalong na sa mga sangguniang kabataan. Yung mga barangay chairman, barangay kagawad, ano ba ang maibibigay mong halimbawa sa mga sangguniang kabataan? Mandaya? Gayahin kayo? Alam mo, maganda yung pinag-usapan namin nung mga nakang araw dito sa mga taga Taysan. By the way, uulitin namin yun kasi gusto kong i-showcase yung kay Father Rex Arjona, yung parokya niya. Marami siyang mga programang magaganda. Ang next nga programa din nila, UBAS. Ano yung UBAS? Ugnayan ng barangay, ayon sa simbahan yata, whatever. UBAS daw yun maganda. Acronym po yun. So, in other words, may accountability. O sa pagkatapos ng eleksyon na to, ano namang gagawin ng simbahan? Magpapabaya? No. Ang importante, sabi ko nga sa kanila, alam mo, nung ako po ay nasa Manila, ako po ay membro ng yung advocacy na mga dun sa Ateneo, yung pagkatapos ng eleksyon, patuloy pa rin kami yung bang tinatawag natin na para kung nag-audit. Ikaw na ang isang organisasyon doon na sinasabi na ikaw ang magiging tagapagpaalala sa mga nahalal. Importante po yun So, parang tuloy-tuloy. Kasi alam mo, itong mga konstituente, tayong mga nasa barangay, pagkatapos ng eleksyon, ito po ang tanong ko, bago ako maghali ngunya na aldaw, ngunya na hapon, may susunod na programa pa, So anyway, ang gusto kong ang sabihin sa inyo, pagkatapos kayo ng barangay eleksyon, may nahalal na. Okay? Anong gigibuhon ka mga konstituente? Magpabaya? Hindi po.
magpahalaga ng inyong boto. Paano kayo magpapahalaga ng inyong mga boto? Ito po, one suggestion. Ano? Now, check. Audit, ang tawag doon checklist. O sabi mo, kapitan, nung ikaw sabi mo manalo ako, ito ang gagawin ko. Okay. O, maganda yung ginawa sa Tyson. Sabi kasi ang problema, binigay mo na ang problema. Ano ang problema ng mga barangay? Ang problema ng barangay tungkol sa mga aso, tungkol sa kalinisan, mga basura, tungkol doon, sabi nila, isa doon yung tubig. May marami pa. So ano ang tugon natin dyan? Gagawa ka ng paraan, parang ang lahat ng mga bahay doon masuplayan ng tubig. Ganun ba yun? Yun. Yan ang maganda. Ano po ang inyo nang ginagawa? Yan. Dapat kita mapagmasid. Yan. Yan ang mahalaga ngayon. Alam mo, malapit na naman po ang magtapos ang liturgical year. Liturgical year. Ang New Year ng simbahan sa November something, kailan ba yun? The November, sa November, Christ the King na. I think is November 20 something yan, Christ the King. At pagdating doon, Advent na naman. At pagdating sa Advent, mga tugang, ang ibig sabihin yan, panibagong taon. Sa November 26, yun po, Christ the King na. Panibago na naman, New Year po yan, ng simbahan, liturgical. Ano ibig sabihin? Maging tagapagmasid. Yun. Be vigilant. Sabi nga, ito po ang biblical exhortation. Watch and pray. Magbantay. Parang hindi tayo masalakay. Yun. Kasi kung hindi tayo magbabantay, tayo ay masasalakay. Yun. At pag ikaw nasalakay, ikaw ay mamamatay. Wala ka na buhay. Ay, John na lang. Anyway, dapat naman tayo ng orasan ng John. But anyway, ako po ay nagpapaalala lamang sa lahat ng mga nakikinig sa DCGB, the number one station in the country, in the Philippines, and dito sa atin, of course, dito sa atin, number one naman talaga tayo. Number one in the heart of the Bicolano, especially of the Albayano. Number one po yan, ang DCGB. Pakinggan po natin ang paghatid ng mga balita dito sa special coverage ng Boses Kang Barangay. Ito po si Father Boots Bombase OP na nagsasabi laging magbantay para tayo ay maging masaya sa buhay. Bye-bye. God bless. And thank you very much sa ating technical. Nandyan po si June Napoles and of course si Jerome Martinez sa I-10 Production. Ito po si Father Boots nagsasabing God bless everyone. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate